master, na meron tayong Samsung dito. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano pagpalit ng LCD, no. So please like, share, comment kayo sa baba mga master. Kung bago ka sa channel ko, subscribe mo na yan, no. So umpisa na natin mga master. So ang kailangan nyo ditong mga tools: screwdriver, T7000 mga master, saka isang hot air. Ito hot air natin mga master, no? Yan. So dito natin siya babaklasin sa umpis sa LCD mga master, ha? So ito mga master, kailangan nyo to. Ito yung pang-iipit nyo sa LCD, no? Isang manipis, o kaya kung wala kayo nito, baraha lang mga master. So una yung gagawin, papainitan nyo. Ayan mga master. Ayan mga master. So medyo umangat na siya mga master. A few moments later. So ayan, mga master siya. Meron tong lock sa gilid, no. So nakita nyo ba? Nakikita nyo? Ayan mga master, ha. Alvin. Iangat nyo lang to mga master. $2,000 years later. So ganun lang kasimple mga master, no? Pagtanggal. So ito na yung binili nating LCD, no. Mga master, try natin. No, mga master, ganun lang kasimple, no. Yun. So ganun lang mga master, kasimple pagpalit ng LCD ng J7, no. Balik na natin yung lock. So ito, silbi nito mga master, pandikit yan, no. Didikitan nyo sa gilid. So once na nalagyan nyo na siya ng mga dikit master, pipix nyo na siya. Gaya natin itong sticker. Tapos ang technique dyan mga master, lalagyan nyo ng goma para yung dikit
Dikit na dikit siya, no? Tutuyo nyo na mga 1 oras. So yan mga master, tapos na. I-charge na lang natin, no? Yun. Please like, share lang mga master, comment kayo sa baba. Subscribe.